sir, dito sa first module natin is tinetesting natin dito is yung body rigidity ng sasakyan natin, no? So si Subaru kasi is ano na siya, itong mga Forester natin na labas ngayon is ano na, global platform na ang ginagamit natin dito. So kung mapapansin mo, nakahang tayo ngayon, no? So yung dalawang gulong lang natin yung may traction, yung sa right na front and then left na rear. So nangyayari, so stress yung body ng sasakyan natin. So minsan sa ibang sasakyan nagkakaroon ng unusual noise, may mga squeaking sound, no? And then mahirap buksan ng pinto ng sasakyan pagka nag-flex yung body. Hirap buksan, hirap pasara. Pero kay Subaru, smooth pa rin naman siya, sir. So, sa side natin, sir. So, ayun sir. Dito naman sir, tinetest namin. Ito ang tawag yun sa X-mode ramp namin, no? So, ito sa X-mode sir, meron siyang option na snow and dirt, snow and mud. So, ang ginagawa ni ABH, for example, nakahang tayo sa flyover traffic. So, kahit i-release mo yung foot mo sa pedal ng brake, hindi siya naka-activate lang siya, naka-press siya. Okay. So, ayan, ganyan siya. So, para ma-disengage lang siya, tap mo lang yung gas mo. Then, okay na ulit. Puno ulit siya. Same lang naman din siya as kahit pataas pa baba, ganun din yun. Alright. Features niya. Sa pababa naman natin, sir. Some features naman din ay X-mode service. Halimbawa, from ABH kasi tap lang yung preno kasi mabilis yung wheel siya. Tendency is diretso na. So, ang ginagawa ng X-mode is ganito sir, inaalalayan kanya yung preno. Pag ganito yung preno, ganito. Hindi ako nakatawag. Okay. Dahan-dahan sasakit. Ito naman yung mga rollers natin. Yung apat na mga nakatungkol sa roller. Dito natin tinetest yung all-wheel drive naman. Okay. So, yes sir. So, yun. Pag abante natin, nag-spin lang siya, then makahanap na siya ng traction. Kaya tayo, so nag-preno na. Alright. Okay, cool. Okay na. Sige sir, slow down na tayo.
Slow down, sir. Sa ABH, sir, pwede mo try. Okay. Tapos, yung X mode niya naman, tap mo lang yung prenong ganun. Dire-diretso na siya. Push. Di ba? Okay. Diretso lang. Diretso. Slow down. Okay na. So, what do I do? Just... Okay, pre. Di ba nag-skip yung... So, ano siya, kanan tayo. So, konti na. Nung nakahanap na siya ng traction, di ba biglang... Nag-engage siya.